Kandusanan. Sa kasagingan sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Mga Kandusanan, ito yung kasagingan ng Apa-Apa, mga Kandusanan, no? Nakikita nyo naman, mga Kandusanan, may bunga na ang saging, mga Kandusanan. Sa susunod na buwan, mga Kandusanan, pwede na yang ma-harvest, mga Kandusanan. Ayan, mga Kandusanan, o nakikita nyo, mga Kandusanan? Ayan, thank you for watching, mga Kandusanan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like Bern Aninohon. Thank you so much.